serya ko. Apay na napanamanin. Imbaga mat kanya mag-shower na lang. Nabibiit lang mag-shower kung nakinka. Nyati agad-ulod tug ka manin. Nga timalo na. Day tapay motor nga inilibas mo ha. Among nga kasamsampat ko lang. Nga naggaputi abroad ka. Ito'y na lang alam ni paray bining mo. Ay haan, nagawid ka dito'y balay. Adula amin tiyang muma. Nagsubli ka dito'y balay kung nakbarod. Among nga 5 taonan nga napukawa. Dimba amo lakay nga 5 taon ko. Nga inay ayo. Dito'y Chinese pichay ko ah. Kaamumot nga 5 taon. Nga napikagan. Katalaeng nga sumamputa. Di nakpay nga paguspuan. Di kamutlaon nga kumusta nun. Dito'y Chinese pichay ko. Ay agsublik ka dito'y ML kanilang biit. Laklakayan ka na ML kape lang. Bubraw ma. Hindi matiputok nun. Ay na ako sirya ko. Ang agitati uunaan. Agsublik ka dito'y balay ko naknay. Namu kaya atsak may gita. Kapag saw-saw ang agita kabuam. Mga sungsungdan lalakay damat agitan. Agsansangati urumutdan. Agita pelang to bubraw nyo. Ay saan adula namin? 30 minutes ngo. Tatan ko naknay. Insyawerak pa nga muna na. Insyawerak pa ito muna nga rabein. Tano lang palaglambing ta kuma. Tapos tinalawan na pay. Agsabli ka dito ney. Ay saan nga magaling. 5 minutes no di ka pa agsubli. Siyak umay tayo umarot dita. Ay no di ka agsubli dito. Kaltu-kaltusan ka. Itapwak ko amin nga batang jawar. Ila kayang kat agyan ML kapelam. Unam lang nukwakan. Siya lang karong tinabibiyag kanyayong. Dita lang kuwat yung bobranyong. Dita lang kumamang si bukanya. Dimpay mararamig. Takno dati gamgamas ko kumamat. Ngagpawit kanyayo. Binulan. Ay sige, agsubli ka ditoy. 5 minutes lang ha, uray ka. Ang alang agsubli, balsig, samtong mo. Sige, bye.